ni D3 Bio nga ma-absorb. Otherwise, di mo nimpos landok sam. So, kung may D3 Bio ka sa imo nga system, may dalan, way labot nga ginaabuligan yung absorption ng vitamin D, may D3 na siya nga daan nga dala. Impormasyon sa ikaayong lawas. Wala na mi tayo. Ini naman si Doc Ramil Oy, magasiling ang Diyos magapakamay sa tuntanan, mag-aayogin sa madamo ninyo nga balatian. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa kalusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Oy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o pipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa Mighty C, Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. K5 News FM. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin na nais marating sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang News FM. Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo.